Humot. Hello mga tree mga chay. So karon na adlaw kay mag book haul ta, book haul. Usually kung book haul kay magkuan mo guna ka na naman ay specific time mga uban like ng book haul for the month of July, for the month of August, ning ana. Yeah, since wala pa man jud ko kasuway o ganang yang pakita-kita jud sa mga books. So I'll just do one kanang para sa last year lang or like for the past 2 years unsa na mga books ako nakuan. So, muingon lang ko if ako siyang na-inherit gikan sa akong mga family members, if ilahapod to sa una, or ako diyong kanang gipik. So, mix-mix sila diri na uban gihatag, na uban akong gikuan, akong gipapalit, na uban akong gigastuan, kuyawa, nga na ba. So, unsay tawag ni book lover or book hoarder as in, kani kuan pa ni kanang katunga. Si Del Guapo. Oh, di ka taon na. Sige. Harlan Coben. So, not yet read pa. Naka-read ako mga pilara, mga first few chapters here. Nindot siya og concept. Must read siya nindot. Kaya akong mga nabasa nindot po siya. Sige, nindot. 2 beses na yan! Mura na ako maingon ani kay wapa kay ko nakahuman. Wala pa gay ko kasugod jud sa tunga-tunga. It's a great way to start the story. Nindot mo himuog kanang narrative si Harlan Coben. Must read. Nindot ni Harlan. Nindot ni siya. Next, second book is The Girl with the Dragon Tattoo. I haven't read this. Wapa ko kita sa movie. I'm trying to avoid spoilers. Pero, sorry, na di mas spoil. Na-spoil ako about sa ending gamay. Pero, I will try to read this kanang kung kanusaan ako na ay time kay daghan pa jud kay ko gipang basa recently ay gikan ni daddy yan yung gihatag na ako. So muna The Girl with the Dragon Tattoo. So kani actually man ako ani A Night Bird Sings of Blindness and Fear. This is a really good book. It explains AVM or kani arteriovenous malformation very well. Si kuan siya Janina Marie Rivera. She is very good at explaining her story, her experience. It is a must read. Di siya nga naka-popular but it is worth it jud to find this because this is very descriptive. It brings you into the world of AVM and she uses metaphors, so it's really fun to read. So next is Manuel Swedenborg's Essential Readings. So kani ako ning gipili sa book sale kay it was at the time that I've gotten to be more interested in philosophy. So nindot ni og kanang I haven't kanang read this jud na with a comprehensive mind kay ako ning gipalit ng grade 4 nga na. So wa pa kay kusabot ato. I will try to read this again kay kanang wag na sa mature na gamay ang utok char niya bataon jud pud day. Remi asang spaghetti. Kani makasabot ako ani so ako pa ning basahon. Nindot siya og concept si Emanuel Swedenborg. He talks about spiritualism, etc. Must read. Next is The Face. So this book is more of a rebuttal to Charles Darwin's theory of evolution. It's kanang saying na dili kanang there are many misconceptions, kanang miscommunications when it came to the theory of evolution. I haven't read this. I've only read like the first chapter. Daghan kay ko gipang basa nga kutob ba first chapter, third chapter, fifth chapter. Nya biyaan na dayon kinakakitag lang yung basa. I'm that type of reader, so sorry, forgive me. So kani, does evolution really matter? It's a rebuttal to Charles Darwin. So guys, for the next book kani, The Garden. This is interesting ni siya kay it's a twist on the story of Genesis. It's a twist on the story of Adam and Eve, the garden. It presents the serpent as a character, gihatagan og motivations pa jud. It's ako nabasa siya ko the first few chapters. Nasa taning first few chapters niya, biyaan din ang libro. Kani di pa kay nako ma-comprehend sa una. So karon basahon na sa nina ako balik. Daghan kay ko basahon nun balik. So next, the New Testament.
This tells the story daw of a friend of Jesus, a fisherman, in his in his perspective. It's a new look, it's a new perspective sa Bible. So, ako po ning basahon, whole ni sa mga books guys, wa po maingon ani di pa ma-review. So actually kani sunod. Actually more siya ko Necronomicon. So kani siya actually child psychology siya na book. Napay stamp sa San Carlos ay kani napay stamp asa tong stamp sa San Carlos. Yana si daddy man gikan daw ni sa library ambot nga nakuha ni niya unsa iyang gibuhat. Basta kani siya child psychology. I will read this kay kanang I'm thinking about kanang taking up psych guro. Char advance na mag-isip. Basta nga na ako pa ning gana interested ko ani nga mga books pod. Dada pa mo siya basa guys. Naghan pa magkuan, gi-underlinean pa. So nindot siya, interesting siya. Ganan ko ani nga mga books good man ako po siyang i-keep. Next book is The Purpose Driven Life by Rick Warren. Nindot ni siya na book kay from what I've read sa first few chapters, it interprets the mga verses. Di siya the typical religious book na kanang self-help na kanang ipangkuan niya ang mga verses iingon. Kani siya kay daghan siya og parts nga gisuwat jud ni Rick Warren nga kanang iya jung gi-try to explain sa reader ang iyahang opinions about na verse niya. Basta makatabang jud siya pero wala pa nako na basa og as a whole. So mag-review ko kung na pa ko angay mag-review. Kani guys, sunod Show Me God. Nindot ni siya na book po, daghan kay kog books na religious, not in the sense na kanang just no ning ana, pero kanang I'm interested mong kanang like arguments like that ba, like I like to talk about mga and the things like and the existence of God, the ng mga basta di ko ka-explain niya. So kani guys, Show Me God. This is good because this presents the existence of God as a scientific kanang more siya gi-research niya ba, pero his kanang conclusion is that God really exists, and he says that the most reasonable God we can settle with is the biblical God, or like kanang the omni-God in general. Kay dili raman kay ang Christianity na yung omni-God is pa man. So I will try to read this pa jud again, daghan ganan i-read again, such little time. Kanina pa ni siya kuan ka writing techniques of creative nonfiction. I've gotten into this because I want to improve my writing skills, especially kanang campus journalist got kana nga na ba, I want to improve how I present my words in paper. It's really good, especially in creative nonfiction. If you want to present a story in a creative way, nindot ni siya. So mauto naman na ta na empty na diritan so lang ni ibalik. So kani mythology kani daghang kanang gakuan ani nindo mo po ni ang kanang siguro mo ni ang pinaka famous interpretation or kanang written work jud tackling about Greek mythology in its origins. Kani kay it tries to present it in the way it was presented by the Greeks jud. Grade 4 pa ko ani, grade 4 ni na ko. So next is kani Neil Gaiman, Trigger Warning. So as you can see, wapak ko usap po ni sa akong mga books na currently reading pa. It's a collection of short stories. It presents a new sensation of horror ba, na usay kay atong mga horror these days kay we dwell on the stories of ghosts, stories of monsters that we cannot fathom, like Lovecraft mo na iya kana, the fear of the unknown. Si Neil Gaiman kay although naa siya kanang mga supernatural na mga essences, mga supernatural na touches, he dwells mostly on the human mind. So muna kani daghan kay heated debate na libro, The Fountainhead by Ayn Rand. So actually ang the Ayn Rand
she is an objectivist mo na ihang philosopher po na siya. So nindot po siya about siya ni Howard Rourke o sa architect. Kuan siya kanang it tackles about kanang self-integrity nga na gani kanang it says na kanang we should basta kalimut ako basta nindot siya paminaw, nindot siya ang thought. It presents really good arguments pero ultimately ethically I don't think it holds up well ang philosophy ni Ayn Rand. Basta sunod, Roald Dahl kani Madness. Roald Dahl is actually kuan kanang famous ni siya for children's stories. Napod niya muna kay kuan ni gipick up ni sa kuan ni nako nakuan sa Big Bad Wolf. Lain pod ang style ni Roald Dahl pag-present og horror. So kanang kuan pod about the mind para sila muna ganahan kay ko nila og ni Neil kay di kay siya cliched na kanang ang horror kay gikan sa kanang supernatural nga mga elements. Actually mukuan siya mo delve deeper siya sa kanang psyche sa tao. I'm interested ana nga mga stories so munang mostly nga na jud akong mga ipangbasa lately. Kani American Psycho usa po ni siya akong gipangbasa pa daghan muna ang problema nako kay daghan kay kong basa akon na di ko ka-focus ko sa kalibro muna pero karon kay ga-focus na ko sa kalibro akong iko ano niya siya kanang more satire siya na funny pero like serious at times na kanang novel nindot po ni siya ako po ning basahon daghan po ni recommend ako kani usa po ni sa mga giguhan ako sa Big Bad Wolf kani Lighthouse kani daanan ni Lighthouse underrated gani siya it's a collection of poems by kuan Papa Osmobal. So next is Man's Search for basta Man's Search for Meaning by Viktor E. Frankl. Actually nabas kalago na jud ani as in kanang pur mabasa pa siya kani kay kuan pa ni si Tuel sa panahon pa ni Tuel iya man ni kay psych man sad si Tuel akong uncle ba so gi-inherent din ako gikan niya. Actually, it's very nice. The first time I read it, kay daghan kay kong nakatunan. I will read this again pa jud. Kay kanang when I read it, I was like grade 5 or grade 6 nga na. Daghan kay kong ibabasa ato so i-read na ko balik niya. Basta from what I remembered, this is about kanang Viktor E. Frankl katong na siya sa concentration camp sa Auschwitz nga na mo. O niya nindot siya kay it presents the concept of logotherapy which is new. I don't know if siya gauna. Nindot ni siya. So muni, the main book that I'm reading today, kana these times, kay 1984, pag quarantine dyan din ako, hapit ako naman, dystopian siya na style, nga what if kanang socialism or communism or collectivism, totalitarianism, and gi-take up to the next level ni George Orwell na muni ang it's more of like a cautionary tale. Muni ang mahitabo. Basta, recommend. Isa ko makatabi. Mag-book review rin ako. Daghan na kayo kong ipong tabi. Diyos ko. So, the Percy Jackson series na ako nila. Gi-gift ni sa akong ninong. Si Ninong JR. Gi-gift ni niya pag last year man to. Pero, nahumanan ako ang 1. Basta kung nangita mo siyang 2. Nara ang 2. So, nahumanan ako ang 1 kanang this quarantine. Di ba? Huwat pa ko sa pandemic ay ako mabasa og sugod. Kay as in slow reader kay ko guys. Muna kay nahumanan ako pag quarantine mo to. Currently reading po na ko ang book 2 Sea of Monsters. So next book is nagisi na ni siya gamay nagisi ang usa. Kani sa kuan po ni siya kanang sa Big Bad Wolf. Big Bad Wolf kuan ni siya kanang Dracula by Bram Stoker. Gibasa po din ako sa part sa kanang mga nindot ni siya na style kay slow burn siya. Nindot ni siya a slow burn type of story. Must read literature. Nindot ni siya. I'm interested og mga ngani gayet na mga stories kay makit-an man gud nimo kanang dinha gikan atong pop culture today. Dagag influences from literature 100 years ago nga na muna nito. Kani the last save the best for last mo. Stephen King 8 wala pa ko katunga 1/4 wala pa jud 2 years na ni naa sa ko shelf ako nang gikapbera ning anak pero wala pa jud ako nahuman kay taas jud kaayo ang kuan guys taas jud kay siya nya usahay dragging pa kanako lang dragging ang story
pero nindot siya pagkakuan, nindot siya na type of horror kay dili siya cliched, although na siya supernatural na elements ni Pennywise nga na. There's a big difference in the thematic values o kanang atong feels o atong vibes. So nindot siya, nindot ang 8 jud. Wa pa lang nako nahuman. To sorry kay nataas jud kayo ang vlog nga na I'll get better at this pa jud. So umuto akong book haul, daghan pa kay kugwa na basa, napaka currently gipang basa na wa pa nahuman. I'm a slow reader mangod, basta po to. Umuto ang book haul for the last 2 years. Nya usahay kung ganahan mo mag book review ko, especially sa 1984, ingnan lang, comment lang mo sa inyong suggestions unsa na books niyo ganahan ipa-review sa akong mga gipakita ninyo. Nya shout out di ay ni ti Jasmine apilan niyo. Diba gi-shout out jud na ngay mag-shout out. Kung ganahan mo shout out, comment down below Del Guapo, #DelGuapo mo lang na. Comment lang mo ana, i-shout out ta mo sa sunod nga video, sunod na vlog. That's all for today. Sorry na nataas na kay nako. Goodbye. Thank you for watching. Goodbye mga choy mga chime.